start part 2 sa tour sa balay. Okay? Since ako, larga naman ko, hapit na video naman ako ni sa una, diri din, napapa mo nila Jenny, yung tonton, so mo to nga, okay. Kuha na lang akong mga boxes, nadadon ako, duha ka boxes. Then, ang living room. Naman na TV sa una din ha, then, diha gitangtang, sa Cebu na to TV din ha, then karon wala na. Karon dira projector na lang style, projector muna siya style projector. Oh, see projector, then himo na lang o kanang mag library kana sus magwapo kay sa nga no Beatles buhok. Pinaka-choy pinaka-choy kitang dumanas personal ha. What's tuyok ta bush. Okay. Anyway. Ang wala na mo sa Cebu kay kanalang mga yan, mga emerge statues of liberty. Hindi sana siyang statue. Wala ba na. Then kuan ana muna siya diri magtanaw mataw kung nanaw sa sini kana siya massage chair. Si Papa usually na din ha kay si computer na si Papa always na siya computer. Kung chess table chess board. Gatapok kung nga tinaguro na feel nako. Mga staff na tinadagan kayo. Lo, napolo gini blingon diri. Oh, didi pinilo nam din na. Kaya na. Okay. Next, ito sa music room. Family, our new family, newly added family. Then, tere. Choy kaya parte. Nara, budget. Choy juga ida. Oh, si kalopig. Nara re, more of what about na kumay. Anyway, mga box forex kani siya kay kung sa Cebu pa ni siya kung siya itong butangan ng sapatos na mo, pero kani siya kay kuan more old storage para butangan na sa mga stuff lang, storage mga sapatos na sa kilid gawas asa lang paingon. Okay, white. Then the music room. Swords. Pana. Boxes, mga sword collection ako. Mga medieval swords sa. Ano siya kitawag fantasy sword. Okay. Ayun. I'm gonna play some violin. Sorry, video on myself. Ay, nasa daw? Nakachoy. Itong taas po buksaw na. Okay. Baby grand piano. Okay, since 4 minutes naman, part 3.